Clarkson na lalapit na at gusto nang makasama ang Gilas Pilipinas. Shinout out pa ni Jeremy Lin ng mga Filipino fans at ang all-out support natin kay JC. At NBA update tayo mga idol, Dallas Mavericks versus Utah Jazz. Hinarap ni Luka Doncic ay katlong pagkakataon ngayong season ng best team sa NBA. Nakapagtala si Jordan Clarkson dito ng 16 points sa loob ng 21 minutes. Yan at iba pang detalye pagkatapos mong i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-follow ang ating Facebook page. So yun mga idol, sa laban ng Jazz versus Mavericks, no free stops for Porzingis, no problem para kay Luka Doncic na nagtala ng 31 points, 9 rebounds, 8 assists. First quarter, dikita ng laban mga idol, maganda ang sagutan ni Mike Conley at Luka. Pareho mang may gustong patunayan ng dalawang ito. 13 points kaagad sa opening quarter si Conley at 9 points, 3 assists naman si Doncic. 25-27. Second quarter mga idol, bahagyang nakalayo ang Mavs. Pinagkakaita ng puntos itong si Donovan Mitchell at may sumpa naman si Royce O'Neal. Dahil sa 8 shots attempt nito, ay iniisa wala siyang naipasok. Dito din, grabe nga ang agresyon nitong sa Josh Richardson at Jalen Brunson. Sila halos ang gumawa para sa Mavs hanggang sa may angat nila sa 8 points ang alamangan ng Dallas Mavericks sa pagtatapos ng first half. 42-50 sa first 2 quarters. Nalimitahan nila sa JC with only 4 shots attempt. Maganda ang perimeter defense ng kalaban at tanging 4 points lamang ang naitala ni Clarkson. Third quarter, naitala ng Dallas ang biggest lead of the game with 18 points mula sa pinagsamang naka si Doncic, Hardaway at Dorian Finney-Smith. Nahirapan ng Utah, struggle sila sa pagpasok ng second half. Madami nga silang turnovers. Sa kabila nito, naipasok ni JC ang una niyang 3 sa last 10 seconds ng third period para ituloy ang 3-point streak niya. Na ngayon ay umabot na sa 76 straight games. Last and final quarter mga idol, sinalubong kaagad sila ng 3. At may kasama pang foul yan mula kay Jordan Clarkson na kompleto niya ang 4-point play opportunity. Sinundan pa ito ng alley-oop dunk ni Rudy Gobert para maalarma ang kalaban sa naghahabol ng Jazz. After ng sequence nito mga idol, kaliwat ka ng sagutan sa 3. Duman ang nangyari, halos 90 seconds yan mga idol na batuhan sa labas. Samantalang kulang naman ang 8 points ni Clarkson sa 4th quarter para ibaba ang lead ng Mavs. Final score, Jazz 103 and Dallas 111. Sa huli mga idol, na end ng Dallas ang 9-game winning streak ng Jazz. Pero kahit ganon, sila pa rin naman ang may hawak ng best record sa NBA with 38 wins and 12 losses. Sa latest power rankings, number 1 pa rin ang Utah Jazz. Hindi na masama ang 16 points si Jordan Clarkson sa loob ng 21 minutes na paglalaro, shooting 46% from the field. Sadyang minalas lang talaga ang Jazz at nawala sa kanyang rhythm si Donovan Mitchell with only 16 points at 26% shooting. Malayo sa 24 points a game na average niya ngayong season. Sunod nilang haharapin ang rank number 2 sa West, ang Phoenix Suns. Sa ganda ng performance ngayon ni Clarkson sa NBA, napashoutout tuloy sa Jeremy Lin kay Clarkson. Maging sa solid na suporta ng mga Filipino fans sa ating kababayan sa NBA. Sa tweet nito at may hashtag pa na 6th man of the year, sinagot naman nito ni JC ng isang pagrespeto sa former NBA star. Sa ibang balita naman mga idol, Jordan Clarkson planong magbalik Gilas Pilipinas sa taong 2023. Gusto umano ni JC na tulungan ng ating national team sa Olympic qualifying competitions at maging sa FIBA World Cup kung saan isa nga ang bansa natin sa magiging host kasama ang Japan at Indonesia. Pero isa pa rin malaking katanungan kung mapagbibigyan niya ba siya ng konsiderasyon ng FIBA na maglaro sa Gilas as a local player. Ayon ito sa artikulo ni Scott Casciola ng New York Times na inilabas kahapon lamang.